good morning guys. Cousin Lemon, ito ang ulam natin ngayon. Ito yung tinatawag din, ang tawag sa amin ito is yung dalag. Ito natin yung Cousin Lemon, tapos saka natin sa isisigahan. Para mawala-wala konti yung kanyang lansa at mas masarap, malasa sa Cousin Lemon. Yan Cousin Lemon, ito muna natin habang nagtitipid ng ibang sahog. Yan Cousin Lemon, dinalipad ko. Yan. Quality, Cousin Lemon ang kanyang pagkaparito. Pero kado to, Cousin Lemon, ang tawag namin dito is bulig. Yan. Sa Tagalog yata yung dalag. Yan Cousin Lemon. Saka ito yung ating sasawag sa sinigang Cousin Lemon. Yan, ibang peratong kamatis. Sibuyas, luya. Yan Cousin Lemon, may kantaya to. Daon ng pechay, sitaw, saka okra. Saka ito. Cousin Lemon, pampasarap, saka sili, red, saka green. Yan, Cousin Lemon. Ito ang isang pampasarap, Cousin Lemon. Taba ng baboy. Yan. Yan yung pampasarap sa ating sinigang na dalag, Cousin Lemon. Tapos, mayroon tayong, yan, hugas-bigas, Cousin Lemon. Ito ang sasabaw natin. Yan, ang gagawin ko, Cousin Lemon, yan, lalagay lang natin rekta na dyan, yung ating mga sahog, sibuyas, luya. Yan. Tapos, pakukulan natin, Cousin Lemon. Yung kamatis, ganyan lang ginagawa namin, Cousin Lemon, pinitigan ganyan. Masarap Cousin Lemon, itong madaming kamatis para maasin. Ito yung nagpapasarap sa sinigang, Cousin Lemon, sa kamatis. Yung maasin. Yan, Cousin Lemon. Tapos yung taba Cousin Lemon, lagay na rin natin dito. Yan. Pampalasa yan, Cousin Lemon, subukan nyo. Tabato ng baboy, yung hindi yung taba na may laman, ito yung taba talaga. Yan nakukuha sa may kanyang lempo. Yan, Cousin Lemon, salang na natin, pakukuluan lang natin sa Cousin Lemon. Salang natin, para mabilis kumulo. Tapos ito yung ating pritong dalag. O kaya bulig ang nakasanayan ko, Cousin Lemon to. Malasa itong isang to. Ayan, Cousin Lemon. Ayan, kumukulong na Cousin Lemon. Ilalagay na natin yung isda, Cousin Lemon. Ayan. Isa-isa. Ayan. I-medium natin yung apoy. Cousin Lemon. Ang napakasarap na ito. Sinigang na dalag. Ayan, Cousin Lemon. Lagyan na natin yung ating mga gulay, Cousin Lemon na ito. Kasi luto naman na yung isda. Ayan, Cousin Lemon. Ayan, Cousin Lemon. Pakulan natin to. Lutuin natin konti yung ating gulay. Saka natin lagay yung iba pang ingredients. Ayan, Cousin Lemon. Tingnan natin kumukulo na. Titimplan natin, Cousin Lemon, ng patis. Patis ang pangtitimpla ko, Cousin Lemon. Tansyahan lang. Mga 3 siguro, Cousin Lemon, na sandok. Ito, 3 ganitong patis. Saka natin takpan ulit. Tingnan natin, Cousin Lemon. Ayan. Lagyan na natin ito, Cousin Lemon. Yung onion leeks para lumasa na sa ating sabaw. Tapos lalagyan na natin si paring Agi. Ayan, para lumasa na. Mga 1,000 pieces. Ayan. Pakuluan natin ng 1 minuto, Cousin Lemon. Ayan, Cousin Lemon, tikman natin kung anong lasa. Para ma-husto natin kung ano pa yung kulang. Sakto na yung alak, Cousin Lemon. Tapos yung betchin niya, okay na rin. Yung lasa niya, lasang-lasa na isda sa mga gulay. Ang kulang na lang, Cousin Lemon, is ito. Yan. Napakadami nito, Cousin Lemon, ha. Lalantay lang natin to, Cousin Lemon. Saka natin lagyan ng sinigang. Sinigang na kan. Ito, Cousin Lemon, wala tayo nabiling natural ng sampalok. Pan natin yung konti, Cousin Lemon. Natin, Cousin Lemon. Yan, lantamin na ating pechay. Saka natin to ilagay. Cousin Lemon. Tunawin lang natin yung ating sinigang sa pampalo. Original yun, Cousin Lemon. Saka natin titikman kung anong lasa.
Quality Kajin Lemon. Yan, papatayin na natin yung apoy Kajin Lemon. Yan, simulan na natin kumain. Let's go Kajin Lemon. Upia. Yan. Ng gulay Kajin Lemon. Yan. Napakasarap na ito. Kasabaw. Kajin Lemon, kain tayo. Yan, Kajin Lemon. Yung ating sinigang na dalag, ito yung sausawan natin. Yan, kain tayo, Kajin Lemon. Let's go! Yan, Kajin Lemon yung sinigang na dalag natin. First bite natin yung ating dalag. Sausawan natin dito. First bite. Ayun, makalap, Kajin Lemon. Tapos, gulay, lagyan ko ng gulay. Napakasarap Kajin Lemon. Lalo na sariwa yung mga gulay natin, saka yung isda. Nabili ko to Kajin Lemon sa Pampanga. Buhay pa yung ating dalag. Tara Kajin Lemon, kain tayo. Nilagyan ko ng gulay to, Kajin Lemon, para may pang-balance naman. Nang sabaw Kajin Lemon, saktong-sakto. Tara, kain muna tayo Kajin Lemon.